Right. Magandang araw mga idol. Uh, Isang customer na naman. Volvo EC210D. Sobrang kapal ng usok. Ito. Yan. Galing yan dito sa Taputso. Tapos ko na itong pinaandar. Saka ang paraan ko dito, injector ang ano nito, posibleng may sira. Pinaandar ko to ng kalahating oras. Mga 15 minutes. Tapos isa-isa kong hinawakan ng injector. Ito sa injector number 4. Yan, normal naman ang niya. Init niya. Sa number 3, normal pa din. At dito sa number 2, sobrang init. Yan. Hindi mo pwedeng hawakan ng matagal, sobrang init talaga. Yan o. At dito sa number 1, normal naman ang init niya. Yan. So, itong injector number 2 ang tatanggalin natin. Palitan natin to. Alright. Okay, tanggalin natin yan mga kayabi. Yan. Kapag mausok si idol, tapos parang palyado ang makina, ito ang paraan ko lang to. Hawakan ko lang mga injector. Saan ang mainit, yun ang tatanggalin ko. Tanggalan natin. Yan. Right. Yan, idol. Sana hindi ka matigas. Sana hindi matigas. Sana lang. Nih, akon sa ang ligid. Matagal na itong ligid na ito, bro. Listan itong grabe tampir. Oo. Alright. Balik na natin itong mga idol para mabunot natin ang injector.
tigas. Tigas ng puso ng ano nyo, ex nyo. Peace, idol. Yan, idol, yun lang. Salamat. Magandang araw. Please, like and subscribe my YouTube channel para may pang video gagawin natin.